Pakita ko dito sa inyo ngayon kung paano maglagay ng hazard sa pinakamadaling paraan. Hi guys, it's me again, Junniboy. Welcome back to Matt. Pakita ko dito sa inyo ngayon kung paano maglagay ng hazard sa pinakamadaling paraan. Unang-una kailangan natin ng switch. So, sa iba, ganito, ganyan, switch. Tatlo yung wire. Meron iba, ganito lang, push button lang din siya. Then dalawa yung wire. Sa akin ginawa ko, since nakikita ko kasi sa iba, ito connected to sa saan ba to? Sa park light natin. So, pero ito nakakabit lang siya dun sa park light mismo, hindi nagtitrigger dito yung sa signal light. So ganitong klase kasi double contact sila. So double contact, ganito yan dito. Ganyan. So dito merong high tsaka low. Pagka nakikabit ko, yan. So dito ang connected lang dito yung low. So hindi natin siya makakabit dito kasi hindi gagana yung hazard. So kanina, so ang ginawa ko na lang, so siguro baka ito yung simplest way para makapaglagay tayo ng hazard. So ang ginawa ko, hinanap ko ngayon yung wire dito mismo, malapit sa ilaw. Yung wire kung saan nakakonect yung high niya. Yung high kung saan nakakonect yung nag-blink or yung signal light. So gumamit ako ng improvised tester. Yan, ito yung ginamit ko ng improvised tester. Yung ilaw na ito, dito ko kinuha. So kaya ito nakabukas. Ayan. So palatandaan ko lang naman dyan yung mahaba yung negative, maiksi yung positive. So kung test natin siya, syempre dapat naka-on ng susi dito. Example dito, nakita niya nag-blink, diba? Then so connect ko lang to sa negative, yung mahaba yung negative mismo. Then yung isa may positive or kung saan nahanap ko yung kailangan kong hanapin. Doon lang din sa may sakin, sinusuksok ko. So ayan, nakita ko siya. Kasi nyo para sa ilaw. So ibig sabihin, ito yung sa high yung sa may blinker. Sa gitna, may gitna. Siyempre, meron din sa kabila. Sa may gitna siya. So, kumuha na ako ng switch. Since hindi ko magagamit yung tatluhang wire kasi iba ang diagram nito. Oh, sorry. Gumamit ako ng ganitong klaseng switch. So, sa butas, kayo nang bahala kung saan gusto niyo. Kayo nang bahala kung saan niyo gusto maglagay. So, ito siya. Ito ko na nilagay yung malapit sa switch. Or kung saan malapit yung mga butas namin. Basta sa pairings. So, ito na. Ito, wala naman siya negative or positive. Pagka-connect mo lang yung dalawa or yung sa blinker, yung dalawang blinker, yung dalawang ilaw. Ito una dito. Sa may gitna siya eh. So, ikit ko lang muna para makita lang natin. Ito yung ilaw. Ito isa. Sa may kabila naman. Gitna lang din. So,
Pag na-tap yun na, signal light. Hindi kapag pinindot ko yung switch, bubuksan mo muna yung ayan, signal light. Then press the switch. Ito isa, ayan. Nag-blink sila parehas. Ganun din sa kabila. Ayan, so ayan na. Magana parehas. I don't know kung i-consider itong pinakamadaling way para makagawa ng hazard light. Yung wiring lang to. O parang on off switch lang. So, ayun lang naman guys. So, okay na, i-tap mo na lang or ipit mo na lang yung mga wires na kailangan iipit. That's it guys. Salamat sa panonood. Gusto pa ng mga tutorial katulad nito. Please do subscribe to our channel. At isa pa pala, kasi signal light natin, gusto ko sana palitan ng LED lights. Kaya lang tinest ko kanina, ganito. Signal effort working, ito naka-high and then slow. Hindi siya nagbi-blink kasi dapat kung mag turn signal ka dapat magbi-blink and then ito is off, so I don't know kung anong problem niya. And this one is also turned on both sides. Kinabit ko yung stock bulb. Turn signal on. Yeah. It's blinking. And of course the other one's not. Kabila. See? Then sa likod okay naman. Yeah. So ayaw gumana ng LED lights. Hindi ko maintindihan kung bakit. Baka mayroong nakakaalam dyan na maaari akong matulungan. Comment lang kayo dito sa ating channel. Cris Customs, shout out to you. And Chief Doctor, kung alam niyo po, maaari niyo akong matulungan. Salamat po. Yun lang. So, paalam.